Hello guys! Hello mga mamshi! Hello mga papshi! Welcome back to my channel. Teresa Bisaya pero Bicolana. Ano-ano na lang ba yung aking item bago man lang mag-lockdown? Ano-ano ba yung mga nilaman ko sa aking tindahan bago man lang mag-lockdown? At ano kaya mangyayari pagkatapos na naman ng lockdown sa aking tindahan? Makakalbo na naman kaya to? Dahil 'di ba wala na namang trabaho, wala na namang biyahe, wala na naman. Dito naman tayo aasa. Kaya ito guys, ituturo ko kayo. Mag-umpisa ko dito sa may harap namin sa taas. Ayan, 'di ba? Dati nung June, medyo marami-rami yung happy birthday ko. Yan na lang yung natira. Tapos, yung sa taas ko, yung mga from Divisoria pa rin naman yan. Tapos, dito sa taas, diyan ko nilalagay yung sigarilyo para pag may bibili, yan, kukunin ko na lang. Tapos, meron tayong cotton buds dyan, electrical tape, yan. Tapos, may suklay. Tapos, meron tayong disposable mask. Tapos, yung ating mga condiments. Tapos, meron ako dito mga candy, mga biscuit. Yan na lang yung biscuit ko. Tapos meron tayong blade, shoe glue, crown band. Yan, yun yung harap ko. Tapos ito yung harap ko naman sa may bintana. Yan na lang yung ating gami. Tapos dito yung lalagyan ko ng harina. Tapos ito na lang yung aking hopya. Wala pang, hindi pa dumating yung ating consignment. Tapos meron akong tubig. Tapos yung mga hikaw. Tapos meron tayong mga panghaplas. Yan, ito yung mga item ko kasi mag-lockdown na. Tingnan natin kung may pagbabago after lockdown. Yan yung aking mga laruan. Tapos yung asukal tsaka dilis at tuyo. Yan. Tapos dito naman ay yan, meron ako mga pogs, mga candy. Yan yung aking mga candy. Sa ibaba talagang kita ng mga bata. Yan, medyo madilim. Yan yung aking mga candy sa ibaba. Diba, ito yung labas namin. Dito naman sa may pintuan, ayan, yung mga laruan ko pa rin. Tapos yung mga chicheria. Yan. Yan. Tapos dito naman, andito yung aking mga dito ko nilagay yung mga mantika. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat na dosena. Tapos dito yung mga magic sarap. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, kalat-kalat siya. Tapos ito yung lobo ko. Ayan, bali isa, dalawa, tatlong lobo. Tapos ito yung mga kape ko, sinabit ko rito. Ayan. Tapos meron ako dito, ayan sa ibaba. Ito yung mga condiments ko. Ayan. Ito ko nilagay sa ibaba. Diba? Crispy fry, magic sarap, ginisa mix, mantika, nor cubes, at saka mga bechin, ginisa mix, ay hindi pala, sinigang. Ayan. Yun yung aking mga condiments. Ito lang yung medyo na nahiwalay. Ayan, siningit ko lang dito yung magic sarap. Tapos yung ating mantika. Tapos sa itaas, ayan yung mga kape. Ayan, meron tayong mga doble-doble yung patong. Doble-doble yung patong dahil pinagsiksikan lang natin. Tapos yung mga shampoo. Ayan. Tapos yung mga powder, ayan, kalbo-kalbo na siya. Tapos, ayan, pasok tayo sa loob. Tapos dito sa loob naman, ayan, meron ako dito mga, ayan, cobra, red horse. Yung red horse, tinago muna natin kasi para hindi makita ng mga customer. Ayan, yung mga alak. Yung mga alak na dati nandun nakalagay, nilagay ko muna rito. Tapos, yung mga soft drinks ko, ayan, maglalagay pala tayo mamaya sa rep. Tapos ito, isang puno to ng nabawasan na to. Ayan. Yan, tapos yan, mga nakatabi lang yan. Tapos dito naman, ayan, kung mapapansin nyo, tinanggal ko yung mga nakasabit. Ito lang yung tinira ko. Dahil hindi talaga ako sanay na may mga nakasabit, parang hindi ko nakikita yung loob. Ayan, yung mga putol kong kape. Ayan, mga twin pack, mga single, kasi meron pa naman tayo mga nakasabit. Ayan, mga kape. Ayan, diba doble-doble yung patong ko ng Coffee ko brown, Nescafe original.
Yan. Tapos meron pa rin tayo dito mga putol. Yan. Meron tayo dito Nescafe Original. Tapos dito pa rin mga juice at kape. Yung katol, posporo, dito mga pangyelo. To, diaper pa rin to. 'Di ba? Ang dami kong diaper. Ayan. Yan yung pinaghandaan ko kasi 'di ba, lockdown nga, bawal na magpunta-punta ng bayan. Kaya yan, marami akong diaper. Shout out sa dami ng diaper. Tapos yung itlog ko, 2 tray na lang. Tapos yung suka, ayan, madami akong suka. Wala na akong ito. Yan, lahat ng hilerang yan, suka yan. Tapos ito yung maliit. Suka pa rin pala to. Yan, suka, ketchup, at saka Mang Tomas. Yan. Tinanggal ko na yung mga nakasabit kasi hindi talaga ako sanay may nakasabit. Tapos yung dilata ko, yan na lang siya. Bali, yan lang yung dilata ko. Kunti lang talaga yung dilata ko. Tapos ito na lang yung those days ko. Meron ako dong Modest at saka Whisper doon. Tapos dito ay those days. Yan lang naman. Tapos dito sa ibaba, yan aking mga Sunrocks powder. Tapos yung mga shampoo. Ito yung mga putol ng shampoo. At saka meron din ako dong mga nakasabit. Ayan. Yan, mga nakasabit na shampoo. Tapos meron ako mga putol. Yan. Kaya ito yung mga kung sa mga gusto magtindahan or nagtitindahan pa lang umpisa, magpuputol-putol na kayo para madali na lang makuha. Lalo na minsan may nagmamadaling customer. At tapos ayan, shout out sa ating mga putol na sabon dahil dumami na, 'di ba? Kung yung mga buwan ng June, siguro 3 piraso lang to. Ngayon, marami na rin siya. Ayan. Tapos yung ating mga jumbo. Diba? Tapos meron din tayong liquid. Tapos dito rin mga powder din to. Ayan. Ayan, mga powder din yan. Mga putol na. Tapos ito, dati nakasabit to. Diyan. Ayan. Yung mga sabon. Tinanggal ko rin kasi hindi rin ako sanay na may diba, ang kunti lang naman. Tapos yung mga soft drinks. Tapos meron pa tayong tirang harina. Tapos diyan ko nilagay yung mga sesto. Meron din tayo sa rep. Tapos yung ating sigarilyo. Isang rim na Winston. Isang rim na Marlboro. Fortune puti. Tapos Maytay green. Winston Caster ba yun? Yan. Yan lang naman yung ating item. Kumusta kaya pagkatapos ng lockdown dahil walang trabaho ang aking asawa, walang biyahe. Ayan. May pagbabago na naman kaya. Yan lang naman. Tapos bali dyan. Ito yung aking kape. Nilagay ko siya rito yung kape ko. Tapos mantika. Tapos yan yung aking harap. Yan, medyo maliwanag na. Yan, yung mga laruan. Tapos yung mga candy ko, pambata, yan. Tapos yung mga chicheria, mga laruan. Yan. Yan lang guys. Sana pagkatapos ng lockdown, kahit paano hindi makalbo yung ating tindahan dahil kagaya ng sabi ko, walang trabaho, walang biyahe ang asawa ko. Wala pa naman akong gaanong ipon na masyado dahil nagamit ko nung nakaraang unang-una pang lockdown. Parang hindi pa ako nakakabawi. Yan. Marami akong diaper dahil yan, araw-araw talaga yan. Shout out sa aking Team Impact, Team Kasari, Team SF, at ang napaka-supportive na Team Pangarap. Shout out sa inyo. Hindi ko na isa-isa. Bali, ang shout out ko lang ay yung mga may comment sa labas. Kaya ito. Ayan, bago tayo magtapos, shout out muna tayo. Shout out kay CM Negosyo Channel, Rose and Dave Channel, Analu Pabriga, Happy Cats 8, Kuya Jay's Channel, Jom 10, Impacto Guaps, Tracy De La Cruz, Abariao Rechi,
Jared Patriarca, Bilya Nene, Jobis Gypsy Diary, Nesty Gudegas, ang ating kapitana, I Binget SNR 16, Marita Pica, Nelia Raquetera, Dimple Vlogs 20, Osler Paipa, Cruz Family Vlogs, Elias Su Sakaw Brigaderia, Vine 29 Channel, Maymay Selva, Maricel Gamboa, Joberlin P, Anri Camara, Sari-Sari Store Team Park, Karen Ninesa, Mami Sha, Suset Morente, Melinda Canada, Rochelle Idades, Rose Jam 11, ang ating super tendera, Inday Gigi Vlogger, DJ West Plains, RMA Vlog, Carol Robinson, Madam Duday, Maricel Pabiliar, Sweet C, Setenshi 06, Happy Cats 8, sino pa ba to? Rubia 31 Vlogs, Miel Channel, Lorna Valera, Baby Sophia TikTokers, Sweetie Jobar, at Maymay Selva. Yun lang guys, thank you for watching. Sana pakatapos ng lockdown, hindi man naman kahit paano hindi maapektuhan yung ating tindahan. Kasi sabi ko nga walang trabaho ang aking asawa ngayon. Ang inaasahan ko lang ay ang aking piso wifi na medyo matumal na rin naman. Kaya thank you for watching.